Good morning, guys. It's a Wednesday. It's meal prep day. Come on! Hi guys, breakfast tayo. And guys, it's beef yakiniku rice burger. Yes! Pang malakasan. Wala, ang banguti. Paano ko ito hawakan? Wait lang. Ayusin ko lang siya, guys. Ang init niya, sis. Kasi may microwave ko. Malamang. But eto na lang, ganito. O, diba? Ayan siya, guys. Woo! Pero kailan ko ito kamayin kasi rice burger, eh. Diba? Wait. Halalala. Ay, ito, guys, oh. Yes! Anyways, ayan. Kainin natin ng fork and knife ang gamit natin. Ay, spoon and fork kasi grabe, kaloka. Okay guys, let's eat this. Oh my god, sayang. Okay, may lettuce siya, may beef yakiniku, and of course the rice. Medyo ano lang yung rice. Ang sarap yung timpla ng beef, girl. Ang kain ka na, oh. Subo na, oh. Ah? Ooh! Oh, this is so good. Hindi natin lettuce. Kambing yan. Teka lang, sobrang tagal ng work ko today. May meeting ako with the client, so I have to go right away. Bye! Guys, it's lunchtime at ang kakainin natin ay Hainanese chicken. Hala, ang social naman nun. So, ang gagawin ko, itatabi ko yung mga manok dito. So, quarter leg part ang nakuha ko. Ayan. Tapos yung sauce. Favorite ko to, ginger. Ito yung ginger. Oh my gosh, kung hindi ka pa nakatry mag-Hainanese chicken, what are you doing? This is super good. So, lagyan ko ng chili. Hinahalo lang yung tatlong sauces na to. Lagi siyang may ginger, may chili, at saka meron siyang sweet. I don't know if this is sweet. Ayan. And then, you mix everything. Ganun siya. I-mix mo siya. Tapos yung rice ko ay brown rice, mga sis. Ayan siya. And then, you have the sauce. So now, eat it. Ang sarap kasi may cucumber din on the side. Perfect. Yummy! Grabe ha, in fairness to this week, very productive ko. Oo, simula Monday, napaka-productive ko, ang dami ko natututo. Ang dami ko natatapos. Kaya ata pag may planner at calendar na, come on! Hindi ko nga na-complete yung sa Starbucks planner eh. Kaloka, kasi bigla nag-lockdown. Napakasarap. I swear, see you later, snacks! Hey guys, snack time. Mag-red velvet brownies ako, mga sis. 6 o'clock na pala, hindi ko napansin. Hindi siya matamis. Okay naman, hindi siya masyado moist, but at least we have red velvet for snack. Come on. Alright, dinner time guys. Finally, it's like 11-ish. Kakatapos lang ng aking live stream at webinar for tonight. Ang ating dinner ay salmon and kanin volcano with crispy wonton chip. Come on. I'm very excited. Gutom na ako, tea. At napakabango na nga. Ilagay natin ang wonton sa ibabaw. Ayan. I don't know para saan to, pero feeling ko para to sa wasabi dressing, sis. Wasabi dressing. Parang wasabi mayo. Ilagay natin sa cabbage salad. Yee! Excited na ako, tea. Ayan. Ito, isaw-saw natin dito sa ilagay natin sa nacho. Parang crispy wontons. Kasama nung salmon and yung kanin. Hindi ko alam guys kung tama yung ginagawa ko. Pero anyways, lahat naman niya maglalanding sa isang storage yung chan ko. Kainin na lang natin as is. Ayan, come on. Oh, subo na guys. Oh.
Ang sarap. Comment below kung salmon lover ka. Come on. Parang spicy salmon. May cabbage pa ako, parang yabo, sarap. May mga wasabi mayo or wasabi yogurt. Ayun o. Ang sarap. Solid. Yummy. Anyways, I just wanna enjoy this. Sobrang pagod ako. Mag-edit pa ako ng vlog. Yung kahapon. Yo guys, that's it for me for today. Napagod ako. I'm so sorry. Sobrang sabaw ko ng dinner. Pero I have to work pa. And I'll see you guys again tomorrow. Bye!